Magandang gabi ulit sa inyong lahat. At ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nandito ulit tayo sa ating weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Mayo 7 hanggang 10, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw nito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Mukhang napakaganda po ang malaking bahagi po ng ating bansa. Medyo mainit at medyo lesser chances of afternoon or evening rain showers and thunderstorms. May mga maliliit na areas po sa Pilipinas na nagkakaroon na ng mga thunderstorms. Subalit ang isla po, except po dito po sa may isla po ng Mindanao, mayroon pong fast-moving surface trough. Ito po ay elongated area of lower atmospheric pressure. Hindi po siya low pressure kasi hindi po siya circular. So, medyo elongated po siya. Nagbibigay po ito ng malawakang thunderstorms sa silangan, gitna, at kanluran bahagi po ng Mindanao. So, mabilis po ang kanyang takbo sa mga oras na ito. Kasi ito kaninang, ito, mga alas 2. So, nag-umpisa pa lang siya mag-cross ng Eastern at Central Mindanao. Sa mga oras na ito, nandito na po siya may Zamboanga Peninsula, okay? At gayon din po, dito sa may katimugan bahagi po ng Palawan. At dito rin sa may Borneo area, meron po tayong surface trough dyan. At dito po sa may katimugan bahagi po ng Sulu Archipelago. So, mag-ingat lang po sa mga lightning strikes, yung mga kidlat at pagkulog. Ang ibang bagay ng ating bansa, gaya ng sinabi ko, may mga chances po na baka magkakaroon ng mga evening thunderstorms, gaya kagabi, early morning sa Naga at ibang party po ng Bicol, may dumaan po mga localized thunderstorms. So, common yan. Pag sobrang init po ang panahon po dito sa tropics, mag-response po itong mga localized thunderstorms, lalo na pag nagkakaroon po ng sobrang evaporation. Yung init po ng ating temperatura ay kasalukuyan na sa 34 hanggang 35 ang taas ng sentigrado dito sa ating reyon sa Bicol. At umabot pa rin sa 44 hanggang 46 ang heat index, yung init na nakakanasan ng ating katawan. Okay? So, huwag niyong kalimutan uminom ng maraming tubig, panglaban po natin, para hindi po tayo ma-dehydrate. Okay? Sa labas ng ating bansa, meron po tayong nag-umpisa na pong maging aktibo na Intertropical Convergence Zone. So, may mga localized thunderstorms po yan, yung line of thunderstorms. Dito naman po, sa may north of Philippines, meron naman po tayong line of thunderstorms, pero hindi po ito Intertropical Convergence Zone. Ito po ay dahil po sa pagsalubong ng malamig at mainit na hangin. Ito po yung tinatawag nating stationary front. At ang tawag nila dito locally sa mga Chinese at Japanese, ito po yung Meiyu front o springtime rains. So, may mga thunderstorms po dyan from Japan down to southeastern at southern China. So, yan po ang kalagayan ng panahon sa area nila. So, wala pa po tayong nababanaagan ng LPA. Sa loob ng 5 hanggang 10 araw, yung mga pinapakita ng American model ay naglaho na po. Although sa dulo ng kanilang forecast, 10-day forecast, 10 days from now, meron daw mag-perform sa may south of Guam pero hindi naman papuntang Pilipinas. So, ito po ay nasa very low o 0% probability itong binabanggit natin na posibleng mag-form na LPA o bagyo sa may south of Guam. At isang model lang po yan, yung American model. Okay? At yan po ang ating GovSat. Ito po yung fast animation. So, ito po yung binabanggit nating surface trough from Eastern Mindanao all the way hanggang kanluran bahagi po ng Mindanao, Zamboanga Peninsula. So, ito po yung between 2 p.m. hanggang ngayong alas 7 ng gabi. So, nakita po natin ang malakas na thunderstorms. Umaabot po dito sa Moro Gulf. So, medyo malakas po itong mga thunderstorms. From halos malaking bahagi po ng Mindanao ay apektado nito. Malaking thunderstorm na ito. Okay, so marami po dyan nag-form. Mga multi-cell thunderstorms ang tawag natin dyan. Then sunod-sunod po yung mga thunderstorms from east to west. At malilit na areas din po ng Pilipinas. May mga isolated thunderstorms. Tulad din po dito sa may Ilocos region. May nag-form po dito sa may Ilocos Sur. Papunta sa may Cordillera Mountain Range. At sa may northern part ng Quezon City. Northern part ng Metro Manila. Meron din nag-form ng maliit na kaulapan. Madali naman po siya naglaho. Okay? So, overall po ang Pilipinas ay medyo mababa po ang chances ng mga thunderstorms except po sa Visayas, Southern Palawan, Sulu Archipelago at Mindanao, lalo na dahil po may dumadaan po na yung surface trough. Hindi naman po siya LPA. Okay? So, yan po ang ating latest sa ating current situation sa bansang Pilipinas.
Ano po ang ating forecast pagdating sa ulan? Sa susunod na 3 araw, simula na yung araw na itong Biyernes hanggang Lunes, patuloy pa rin ang mga possible mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. Dito po ay hapon-hapon or gabi. So ito po ay through the weekend hanggang Monday, may inaasahan po mga localized thunderstorms dito. Dito rin po sa ibang areas po ng Visayas, mga isolated areas po ng Kabikulan, Oriental Mindoro, eastern sections po ng Northern Quezon, at posible rin magkaroon ng mga ulan po dito sa may Cordillera at Zambales Mountains, and also dito sa may ibang areas po ng Palawan. Okay, so far, yan po ang ating latest. At babalik ulit tayo sa darating na Lunes next week para ibigay sa inyo yung latest sa ating panahon sa Pilipinas. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua ng papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeTheWiser. Happy weekend to all. Mag-ingat po tayo lagi sa ating laban sa coronavirus. Huwag po tayong masyadong lumabas, maglakwatsa. Stay at home, stay safe always, para hindi po tayo mahawaan itong coronavirus na ito. Okay, so hanggang sa muli, maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel at huwag niyong kalimutan na mag-subscribe para updated po kayo sa ating panahon.